Oh, my channel at kakatapos ko lang kumain, no? Kung may mga tinga-tinga pa dyan na nakikita ninyo, pasensya na, kakatapos ko lang kumain at gusto ko nang magdaldal, baka mawala pa itong ano ko, mawala pa itong mga nandito sa utak ko na na-research ko, no? So may nagtatanong naman sa aking FB page, kung hindi nyo alam aking FB page, pwede nyo puntahan Iringkabang or Indaybagat. So, pwede kayong magtanong sa akin doon. So, nagtanong siya. Sabi niya doon, Inday, bakit po ba wala nang ano, wala nang tamod? Hindi na tumitigas ang suman. Ano nga ba yung mga dahilan? So, mga dodo, marami po yung mga dahilan kung bakit hindi na tumatayo ang mga bandira dyan, no? Pero, as of now, ang na-research ko, ay ang mga pagkain na dapat mong kainin para tumatayo, magiging strong, maging powerful ang suman ni Dudong, no? Excuse me po. Bago pa lang ako kumain, tapos ayaw kong magdaldal agad, no? Baka mawala na naman yung ni-research ko. Mahirap po, mabilis po mawala kasi nga matanda na tayo, mag-memory loss, no? So, ano nga ba yung mga dapat nyong kainin, mga undong, para naman tatayo at dadami ang inyong tiyamut? So, sa mga dudong dyan na nawala na ng gana, lalo na palagi po kayong pagod sa trabaho, pagod sa panonood kay Ivana, pagod sa ano pa ba, pakikipag-chat sa mga chatmate dyan, o ano paman. Pero before that, makinig po muna kayo dahil ito ay para po sa inyo. Dahil mabahala na po kayo kung bakit hindi na po tumatayo ang inyong suman, no? Yung suman ninyo wala na ring tamod, no? Kailangan ninyo nang lagyan ng condense kasi wala na siyang condense. Mahina na ang labas ng condense. So kailangan niyo tong makinig. Makinig sa akin kasi ano lang, ang limited lang ang oras ko. So, ito na nga, no? Number one po na kainin ninyo ay ang tinatawag nating avocado. Alam nyo ba na ang avocado ay marami itong sagana, ito sa mga vitamina at protina, no? Ito din ay ginagamit sa mga tao may hypertension. Alam nyo po kasi ang avocado ay kailangan yan sa ating tinatawag nating blood flow, no? Na hindi sila mag-clogs dyan. At alam nyo naman, ang sa inyo mga dudong, of course, binubuo po ang suman ng maraming dugo para makabuo naman ng condense, na malatok-latok na condense. At kung magbarabarayan, ay paano kayo makagawa ng maraming-maraming malatok-malatok na condense? Di po ba? Ang avocado ay maraming vitamina, protina, lalo na sa gana ito sa vitamina, vitamins B6. No. B6, B12. Yan po ang pangangailangan ng ating katawan, no? Katawan ninyo mga dudong, kasi nga binubuo po ang suman ng dugo, ng ugat para makabuo ng malasang kondensada, no? At ang pangalawa na sinasabi ko ay ito ang tinatawag nating watermelon. So, ang watermelon po, sa mga hindi pa alam dyan, yan po ay kailangan ng isang lalaki. Dahil hindi lang siya water-based, no? Sagana din po siya sa vitamina, no? At mabilis mag-absorb sa ating katawan yan. Dahil nga, binubuo po siya ng tubig, no? 70% ng watermelon is water, no? So, sa mga hindi alam dyan, ngayon alam nyo na. So, correct me if I'm wrong, kasi hindi naman talaga perfecto ang pag-google ko. At ang pangatlo ay tinatawag natin, mahilig kayo humigop ng mga seafoods na sabaw. Tulad ng talaba, hindi naman talaba na cueva, kundi talaba na pure seafoods. Yung mga fresh, mahilig kayo kumain yan, na isabaw yan. Yung mga tahong, mga talaba, mga isda na presko na galing talaga sa dagat, no? Sabawin, lagyan nyo ng maraming tanglad, maraming ginger, tas isabaw, ipakulo, sos.
Tas konting sili, of course. Wow na wow po yan. Super duper ang sarap po niyan, no? Nakapagdagdag po ng ano yan, resistensya sa ating katawan, lalong lalo na kayo ay papunta sa tinatawag nating bakbakan. At ang susunod ay yung mga mani, mga nuts. Kailangan din nyo pong kumain ng mga ganyan. Instead na mag-snacks kayo ng mga ano dyan, try nyong kumain ng mga mani-mani, no? Di ba mahilig kayo kumain sa mani? Ibang mani? So, yun na nga sinasabi ko, kumain kayo noon na mani. At ang ano na naman, kailangan mag-take kayo ng vitamins. Ito ang pinaka-importante na vitamins. Dalawang vitamins, mga dudong, para dadami ang inyong tiyamud. Ito yung vitamin D at zinc. Pinaka-importante po to sa inyo, mga dudong. D at zinc. Kailangan nyo po yan. Kahit anong brand na gamot, basta vitamin D at zinc. Yan. Pag itong mga sinasabi ko, sinusunod ninyo, of course, hindi lang kayo ah. Hindi lang happy wife, happy missis, kundi happy family. Kasi wala pong away, mga dudong, di po ba? No? So, kung gusto nyo po ng happy wife, happy life, happy family, makinig na po kayo kay Inday Bagat. No? Yun na nga mga sinasabi ko. At kung wala naman kayong gaanong ano, pera, so, yung mga nakita nyo sa bakuran, tulad na ng alubati, okra, malunggay, no, yun ang asabawin ninyo. Napakalakas ng resistensya noon sa ating katawan, no? Tapos, kailangan palagi po kayong umiinom ng 2 liters of water, mga dudong. Lalo na mahilig kayong manigarilyo, no? Kasi nga, pag wala po kayong ganong tubig, tapos papunta kayo sa bakbakan, ang sinasabi ko sa inyo, ang condense na lalabas. Baka pagsisihan ninyo, wala nang condense na lalabas, no? Kasi kailangan po talaga ninyo, mga dudong, ang tubig. Dahil ang tubig, ayan ang ano yan, no, sa mga ano, no? Alam nyo na, blood, dugo, no? Yun ang sinasabi ko. Binubuo ang suman ng dugo, no? Paano magiging masustansya ang iyong pangatawan? Tingin-tingin sa paligid. At ano, kumain ng masustansya at uminom ng bitamina. So stay tuned for another video na naman. Kung may tanong kayo, huwag kalimutang mag-message sa aking FB page, Ireng Kabam or Inday Bagat. Walang iba dyan. Ako yan. Nung payat pa ako, ngayon nataba ako na. So, bakit ako tumaba ng husto? Dahil to sa marami akong iniinom na gamot ngayon, dahil may ano ko hypertension, tas sa puso ko hindi ko na banggitin, basta na broken ang aking heart. May ano ko sa puso ngayon, so kaya minsan lang ako nagano, no, minsan lang ako nakapag-upload, parang hindi ako nagaganahan mag-upload kasi nga inano ko yung puso ko ngayon. Trying to fix my broken heart. May ano talaga ako ngayon sa aking puso. Kaya ang hirap sa mayroong mga maintenance na gamot dyan. So laban-laban lang, and God bless us all.